Barangay, programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog ning barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yovit sa Tingog ning barangay. Alright, maraheda pagkaaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan din Miyerkules, pizza 9 sa bulan po din Abril 2025. Holiday. Araw ng kagitingan. Araw ng mga magigiting. Ngunyan. Holiday holiday. Regular holiday. Sa pangaran ni dating konsehal Chico Obido sa pangaran ni RSM Coro Obido dyan sa lado teknikal Darwin Obido. Ako po ang sindong lingkod, amigo sa radyo Alwin Masidalyo Bitalwin Dobolel. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kitang alas 8 din pagkaaga pero sundo kitang alas 9 po. Digdi sa programang ini ngunyan na pagkaldaw. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po sa may mga birthdays ngunyan. Maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Duman sa may mga kamatian Git Wilson, kami naglalaom na nasa marhay kamo nakamugtakan sa mga oras na ini. Naday po nin pinagmamati na anuman nakatibaadan kadipisilan sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok digdi sa 1FM 88.3 simulcast man sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Sige. Ito po ang programa. Mainit ang sa tuyang panahon nganyan. Dakulo na nag-ngurob-ngurob nganyan. Tapag ano yan, siyempre, alat ko na ikwanta ko na ini. Igi ha. May nag-upload sa kuya sa messenger si Kuan. Okay. Diyan sa isla. Pero anyway, orat yan nasa programa pa kita di. Pag commercial na lang kayo. Alright. So, anyway, naman sa mga kababayan niyato na nakatutok ko niyan na pagkaaga, good morning po. As in, sa sobrang init kan panahon,
Ngunya na namamatian ta digdi sa satuyang palibot. Sabi ko sendo po, dapat na maging kwan kita. Maging ano ba 'yon? Dapat po tabi na maging maingat kita lalo na sa satuya na mga hawak because mas dipisil kung nabugta kita digdi sa sitwasyon na medyo alanganin, takasod mangani, may dakulon so pinag-asikaso ko sa luwas ano. Dakulon kitang inasikaso sa luwas. Kwan talaga so init dahil ka makatagal. Kaya naghahanap ako din malimpoy. Tapos pag nakaabot na ako duman, dapat nasa aircon ka na. Aray kung digdi ka sa opisina ta, dahil kang problema ta, malipot. Malipot digdi ta naka-aircon. Okay? Ano po ang mga headlines kan sa tuya na mga bareta ngunya na pagkaaga 19 lugar sa nasyon posibleng makamati nin danger level nin heat index. Presidente Bongbong Marcos andam sa panibagong pangbubuli kan China sa West Philippine Sea. Pantulo ini po na mga kandidato digdi sa takasuhapon dahil ko nangaranan inita bata siyempre pag siring ka ining kwan baga Darwin political season pag political season sabi ko sa endo bako man kami libre bako man libre po ta iyan may media mileage yan political kay puhan po tabi digdi na magbayad man sinda okay ang politiko negosyo ninda po tabi is politics. Kita man negosyo taman ngonyan. Kaya ngonyan na panahon na ini pagkatapos ka eleksyon libre na so mga nanggagana tapos magpa-interview libre. Pero pag ngonyan na eleksyon magpa-interview ka man kay puan mo na magbayad ka maski sa radyo. Maski sa mga internet sa internet man yan. Tapos bako man pati yan kuan siyempre makakamati man kamunin ano yan. Pero sabi kan Comelec tabi kay po handa po na ang sarong kandidato alimbawa sa Muya 40% ang discount Darwin alimbawa ngaya 100,000 yung dapat mong bayadan 60,000 iyan po kay po handang i-discount tapos Comelec may alimbawa pwedeng magpa-interview sa Samuya kundi ang mga taga Comelec dapat ang gibuhon nito dahil man kami pwede na kami na sanan magpara pasing-pasendo tangani na masunod niya mo yung gusto po tabi nindo na kaipuhan na tawanan oras yung Comelec taan Comelec dahil man kipang bayad dahil man kipang bayad tapos obligasyon ta po tabi nasa batas yan na tatawanan ta po tabi yung Comelec nin inaapod na oras para sa information dissemination. Information dissemination. Digdi po sa kampanya tapos sa proseso kan eleksyon. Ganun yun kasimple. Kaya lang, so Comelec nga ni Darwin, di ko masabutan, dapat, kamo na po sa Comelec, dapat igwa kamo, alimbawa ngaya regional office, alimbawa provincial office kan Comelec. Dapat, aram po tabi sa mga radyo. Dudumanon din sa mga radyo na lalo na sa may mga programa AM and FM, kami digdi sa FM. Madigdi ka mo kuan ka mo masurat ka mo digdi sa Muya or maski din magsurat mapaaral man po tabi maduman sa management na kung pwede na magpa-interview regarding po tabi digdi sa kwanta igwa kita kan inaapod na Comelec hour. May Comelec hour kita libre naman yan Tawra mang kandidato libre naman yan. Tapos sabi ko kasi sendo po, obligasyon, maski kami nasa private entity, obligasyon po tabi ninda yan na obligasyon mi na sumunod kami duman sa rules. Kaya libre yung Comelec. Kaya lang yung Comelec, alangan man na libre na nga ni Darwin kita. Tapos, kami paan magpaparaduman-duman sa Indo na mataram ka muna ma'am, duman sa Muya. Ano pwede ka mong may schedule para sa Comelec hour? Dahil po, maski kami, sayang pa kan oras mi, na siyempre kamuan, kumbaga kamuan ang nga ipo
O kamo na mismo, kaya ang Comelec, dahil man hindi na susunod yan, maski anong kabisihan siguro, dapat igwa ka mo nin team. Maski duwang tao na, kuwan dyan, malista kan mga radyo digdi na sa the whole duration of campaign period po, malibot ka mo sa mga istasyones kan radyo. Na mapa-interview tabi. Maparam lang ka mo, maski si na angkor, pwedeng sendong mag-interview about digdi sa mga informasyon na dapat itauta sa publiko, lalo na sa mga botante, because importanteng bagay yan. Di ba? Importanteng bagay yan. Kaya lang, ang problema garo kwang kita, ako sa kahaluyan ko na digdi sa Radyo Pilipino, pirang taon na ako digdi sa Radyo Pilipino, 18 years. 18 years. Naglawag ako digdi 2007. Naglawag ako digdi 2007. Dahil pa ako kumbaga, an sa kuyang buhok, dahil pa kiputi. Dahil pa kong uban, aki pa. Ngunyan, kuha na ako ngunyan. Iuruban na ako, pero ilingunin do, ni minsan, dahil po nakadigdi voluntarily yung Comelec na magtaram sa kada 3 taon na may eleksyon o 2 taon because may barangay elections pa, na mataram digdi ma-insisted digdi sa muya na pwede na magpa-interview kami because igwa kita nin batas para digdi sa tatawanin do kami nin oras para sa inaapod na Comelec hour. Aram nindo po ining mga pro-presko na pinagpapaapod nindo po tabi, nakakatabang man ini. Pero tandaan nindo na bako gabos na nagdadyan sa preskon. Nagluluwas po kan mga bareta, madyan so reporter. So reporter, dahil man ki programa. Dahil man nga ni ibabarita. Minsan, ibinabarita po tabi, dahil po nin kanyan. Kumbaga sa mangga, hilawon panoy. Paano maintindihan kan mga botante? Paano masabutan kan mga botante kung hilawon pa yung info na itinatao po tabi kan Comelec sa tuya. Kita, ako untaman po tabi na may mga bagay na di man kita naintindihan pag-abot po tabi sa proseso kan eleksyon. Kasabi nga ibaga po, kita sa media, yan kita sa media, nagre-research po tabi kita about sa batas pag-eleksyon. Kaya lang, ang kayat na lang po tabi, kung daiman kita nin, po, sa mga sadit na bagay na violation na palan, maski nga na po tabi yung politiko, nagkakasala pa po tabi, nadidisqualify because nagkakasala. Ini nga si dating Gobernador Noel Rosal, baka nagkasala kan 2022, di pinatawan siya. Di-disqualify siya kan Korte Suprema, kan Comelec tapos Korte Suprema. Di ba? So may mga bagay po na ditaaram. Pero kung itinao sa tuya yung kopya, kaya taman po yan na basahon. Kaya ta po tabi yan i-translate sa buton kung ano ang laman kan saro po na batas. Tamas kisisay, maski ano pa po tabi ang sa imong tinapusan, maski bako ka, alimbawa, maski po tabi bako ka college sublo, bako ka graduate na abogado, bako ka abogado, bako ka polsay, maski anong kurso po na kinuha mo, or bastang totoo ka magsabot, magbasa, masasabutan mo po. Provided na igwayan po nin bastanteng materials, tangani po tabi na masuportaran yung sa imong kaaraman. Sabi ko sa inyo po, ako, totoo ako magsabot, totoo ako magbasa, totoo ako magpaliwanag kung ano sa kuyang binabasa. Kaya lang may mga bagay na di ka man po tabi aram, abot po tabi digdi sa
ano yan, sa pag-conduct ng election. Ano po ang mga do's and don'ts. Ganun ho kasimple yun. Kaya baga, sabi ko sa Indo, yung COMELEC, nagadkad sindanin sa rong oras, 1 hour po na kuan. O gabos yan, pwede na itabil sa Samoya. Pero dapat so COMELEC na. Mako na maduman, uning itabi kay po nindo. So, ano yan? Kami pa sa radyo, kami pa po tabi na mga reporter, mga announcer, mga writer. Kami pa po ang makikipag-coordinate sa Indo, tangani po na magdigdi ka mo, tapos mataram ka mo, ay pasinsyang nangayat tabi day kami nin oras sa Indo na magpa-interview. Which is makanos. Which is makanos po tabi. Digdi po tabi sa parte niya to. Di ba? So, kamo na po sa COMELEC, sa kuyang pangapudan, sa Commission on Election, siguro dapat na kamo na po ang mag-ibon in way, tangani na maintindihan. To sabi ko sa Indo, kita ngani sa broadcast. Dito na intindihan gabos na baga regulasyon kang COMELEC sa pag-conduct po kan eleksyon. How much more at sa mga tao po na nakadepende lang po sa radyo, nakadepende sa social media ang pinagbabasa. Kung sa social media po tabi, fake news pa sunabasa. Kasi ang sources na tama, pagabot sa info, actually, yung mainstream, arog sa muya. Kaya lang, minsan, pinag-adalo, kaya bagaan sa kuyang pangapudan, duman sa satuyang mga pagriba, maski ano po na, maski sa inkaman na lado, ta siyempre, sabi ko, sa tao man sa nakita may mga bagay na kaipuanta po tabing desisyonan. For example, yaong kita dyan amigo ta sa politiko, sundo lang kita luman. Paghampang mo sa mikroponong ini, arog kining po tabi sa kuya, paghampang mo, ang isipon mo po tabi, bako yung politiko na kuan mo, na amigo mo. Ang isipon mo, ano ang sa imong commitment sa imong profesyon na pinili po tabi bilang sarong broadcaster. So therefore, pag iyan po ang line of thinking mo, sususugon mo ano ang code of ethics kan broadcast. Duman ka po, tanganing di ka masala. Kaya lang kung talagang liningawan mo na yan, iyon ang pinagsasabi na so media, pinabakal kan suka, pag pinabakal din suka ni may niya, pag uli, media na. Reporter na, pinabakal din tawyo, pag uli, announcer na. Ganun yung kasimple. So, ano po ang importansya kan sa tuyang pinag-urulayan? Ngunya na pagkaaga. Na ini po tabi sa COMELEC, sana matawanan, maski gura nunindo kabisi, taaramtang busy talaga kamo. Sana tawanan nindo po tabi nin oras, yung information drive para duman sa tao na gagamiton po tabi ang sa muya po tabi na airlines. Because sabi ko sa Indo, libre. Tana sa batas. Tadakulan po ang Yogon man, sinabi din do baga po tabi na bawal yung pag campaign period because candidate na kamo, sakop na po tabi, bawal na kabos. Bawal mag-ihi, bawal bawal magtaunin candy, bawal magtaunin kwan. Ito palang tinugutan na ni doon ano yung bado. Ganun ba yun? So yung tao kaya magasungon yan sa mga kandidato makaira, tampak sabot din ta bawal.
ayo picturean para po tabi ano yan, so parang kay to baga abrasa ka nagkaigo ng pandemic, ang abrasa mo garula sa nasuka mo, lalaki ka, dahil na ka mo nagkakabitan talaga ang abrasa kabitan ka mo ito sundoon mo sana parang ko pinicturean, pinost sa Facebook, nagtatao nga si ano yan, si Vice Mayor Darwin Obido, nagtatao ngayon ng kwarta. Bawal yan sa comment. Ito palang tinugutan na. Pwede ay, nakong buhay ito digdi sa Pilipinas. So, pagsiring kay Dide, kita nga sinsuan. Sige Anyway, 26 minutes. Lampas po ang alas 6 din pagkaaga. Magbabalik kita pagkalampas kayo ni. Idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, diba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong
ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Aktibong miyembros ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time, alas 6:30 ng umaga. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong pumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa number 1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart Dishwashing Paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero, tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with Unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, iyan si Vince Baltazar, Vince Baltazar na. Iboto, Vince Baltazar, Makadiyos, Patinama, Vince Baltazar, numero 4 sa balota, para konsehal sa siyudad kan Legazpi. This political advertisement is paid by Vince Baltazar, Province of Balban. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. Konsyado sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karayan maaasahan. Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid, Ato Valladolid. This political advertisement is paid by Rodolfo, Legazpi City. Matatag, inklusibo, asin progresibo, segundo distrito. Iboto, Caloy, Antes Loria, numero 2 sa balota, Marina. Tanggabos, Marina, para sa tunay na magsaraho dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, Olga Madig, Daraga, Legazpi, Manito, para Purapo. This political advertisement is paid by Caloy Loria, Province of Balban. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan ta po ang samuyang mga sponsors digdi sa Linted Activities 2025. Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. And Tanchuling Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City. Engineer Vincent Raymond Tanchuling, Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, and Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Miss Hisosa Miranda, Miss Gilanas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City, Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, and Boklan Food Center, Edison District, Legazpi City, Mr. Jerry Tan. Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director PNP Regional Office 5, Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City,
Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd Engineering District, Airport Site, Legazpi City. Dr. Maria Los Tabuena Makasinag, President Bicol College, dyan po sa Daraga, Albay. Yan po ang sa moyang mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. 40 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa Intirong Pilipinas. Sige. Saturday pala, igwa pa di. Tapos Monday, maga. Tapos na. Araw ng kagitingan. Kagitingan. Ngunyan. Para naman sa mga kuan iyan. Para sa mga magigiting. Para sa mga magigiting. Na ano yan? Duman sa mga bako magigiting, bay na. Okay. Anyway, ano po ang sa tuya na mga istorya pangunya na pagkaaga. So sabi ko sa indo, kuan nangon yan. Kuan nangon yan po tabi an sa equation ano ba yon? Ito na. Yan. Kay puhantang ining mga kandidato ngunyan puro ratakan ang labanan. May mga army trolls pati may mga troll armies ang mga kandidato ngunyan. Mailing mo kung sisay ang pigtitirakan mga yan sa ibungan. Ang malala pa digdita bibost pa ang post. Pag sinabi mong pag-post, binayadan mo an. Binayadan mo yan. Taan Facebook baga, kinokontrol po. Maski kita digdi, mag-live kita sa Facebook, kinokontrol yan. Bako narog kitong mga inot na pipabayaan lang yan. Pero ngunyan, kontrolado na yan po tabi kan Facebook. Pag nahiling na nagdadakulang viewers mo, putol iyan. Mga pirang aldaw sana, puputulon iyan. Tapos magbayad ka dapat. Magbayad ka. Kung sa inyang area ang gusto mong mahiling ka, duman yan, nakadepende yan kung piraan pang bayad mo. Pag 200 pesos ang pang bayad mo per week, di ditman. Pag 1,000, di dakol man ang makakapapaaboton kang Facebook. Ganun yun negosyo bagang Facebook. Facebook kaya kanyan Elon Musk sisay Mark Zuckerberg Zuckerberg si Mark Zuckerberg pala. Pakiabot tabi daroy yan sa rong mikropono. Ta si Mark nasa linya ngunyan si Mark. Okay? Yan dyan sa Campo General Simeon Ola. DWGO Live Report. Police Staff Sergeant Mercolito Lubendido Jr. hali dyan sa Campo General Simeon Ola, Kamin. Magandang umaga po, Kuya Alwin, at sa lahat po ng mga kantabi sa programang Tingo di Barangay sa 1080 DWRL Radio Filipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi.
Isa pong bagong nakilalang personalidad sa droga ang naresto sa matagumpay na sinagawang bypass operation bandang alas 8:30 ng umaga. Ang anti-drug operation ay sinagawa ng pinagsamang puwersa ng Placer Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit at Provincial Police Drug Enforcement Unit ng Masbate Police Provincial Office kasama ang ORDRDO Regional Police Drug Enforcement Unit 5 sa pagpugnayan sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 5. Kinilala ang suspect na si Anton, 32 anyos at residente ng barangay Daang Lungsod, Placer, Masbate. Siya ay naresto matapos magbenta ng isang sachet ng hinihinalang shabu sa isang undercover operative. Nakumpiska mula sa suspect ang kabuang 15 grams ng hinihinalang shabu na may tinatayang halaga sa merkado na 102,000 pesos. Ang narestong individual at ang mga nakumpiskang illegal na droga ay kasalukuyang nasa kusdiya ng Placer MPS para sa wastong dokumentasyon at disposisyon. Maharap siya sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lovetilio Jr. nag-uulat para sa Tingog Din Barangay. Maraming salamat, Merc, sa report. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik kita digdi si kontaman ang report gayod ni Senator. Yan. Okay. Si Manong Nestor, kagitla. May report. 5 puganting Chinese national na involved sa Philippine Gaming Operations na harang ng mga BI Positive Search Unit sa Tawi-Tawi. DWGO Live Report. Nestor, good morning. Kamin. 5 puganting Chinese national na sangkot sa Philippine Offshore Gaming Operation ang naharang ng magkasanib na operatiba ng gobyerno na nagtangkang tumakas sa bansa sa pamamagitan ng Tawi-Tawi patungong Sabah, Malaysia. Sinabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Biado na ang 5 Chinese national ay naiulat na nagbayad ng 25,000 sa isang Batman na nagpadali sa kanilang naudlot na pagtatangka na umalis ng bansa. Ang 5 Chinese national ay naharang matapos magkaroon ng aberya sa makina ng kanilang bangkang sinakyan malapit sa Languyan Island sa Tawi-Tawi. Sinabi ng tagapagsalita ng Bureau of Immigration na si Dana Sandoval na ang mga Chinese national ay dinakip ng Philippine National Police at Positive Search Unit na pinamumunuan ni Chief Rendell Ryan C. Mga local official habang sakay ng bangka patungong sa Malaysia na may 3 pasaherong Pinoy. Ayon kay Sandoval, ang mga naka-blacklist na Chinese national ay naugnay sa Lucky South 99 Corporation, isang pogo hub sa Pampanga na sinalakay ng mga otoridad. 2 sa mga suspect ay mga fugitive wanted sa China. Ipinaalam ng mga mapagkukunan ng paniktik ng gobyerno sa BI na isang transporter na kinilala lamang bilang si Batman ay tumulong sa grupo sa kanilang pagtatakas. Ang transporter ay isang taong nagpapadali sa illegal na paglalakbay mula sa Pilipinas patungo sa mga kalapit na estado. Mula sa Bureau of Immigration, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Nestor, sa report. Let's go! Alright, si kabahaging Listo Omar Rodriguez nasa linya man. DWGO Live
Report. Dating Vice President Noli de Castro sinabi na dapat managot ang Meta sa paglaganap ng fake news sa social media. Si Mar Rodriguez sa Kongreso. Please come in. Sinabi ng dating Vice Presidente at patikang mamamahayag na si Noli de Castro nitong Martes na dapat managot ang Meta, ang parent company ng Facebook at Instagram sa pagpapakalat ng fake news dahil ito ang pangunahing platform na nagpapalaganap ng disinformation. Ipinahayag ito ni De Castro sa gitna ng pagdinig ng House Tricom Committee sa issue ng fake news at disinformation bilang tugon sa mga tanong ni House Assistant Majority Leader at Zambales Congressman J. Kong Hoon. Na ikiniwento rin ni De Castro na madalas siyang nagiging biktima ng fake news kabilang ang mga peking code card at isang hoax noong 2021 na nagsasabing pumanaw na siya. Ipinakita rin ni Congressman Kong Hoon kay De Castro ang isang viral code card na maling iniugnay sa kanya ang pro-Duterte statement at isa pang post na nagsasabing hindi daw siya bumoto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil umano'y sinusuportahan nito si dating Vice Presidente Leni Robredo na pareho namang itinanggi ni De Castro. Pero agad din niyang idinagdag na may mga fake news naman o may mga news na medyo may malasakit lalo na ang affected ang ating bansa. Kung siya lang ang tatanungin, ito ay kanya namang ikinalulugod. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. DWGO Live Report. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report. Puro fake news, ano? Kadakol talaga ang fake news ngunyan. Pag di katatao mag-aram, baka madali ka. Bata kadakol ngunyan, gusto magparakaraso na sana. So, kwan nga ni, so sa ombudsman, fake news. Tapos, may rappler ngunyan na nagluluwas ha. Dahil ka mo magpara, ako, sa totoo lang, ako magpara share kan mga pag-abot dyan sa mga isyong yan. Maski pa legit yung kwan na pwedeng maka-apiktar po tabi, ako magkwan, tabo kung makasuhan ka. Alimbawa, kinasuhan ka, okay lang na kinasuhan ka kung dahil ka man kikwan kaya mong depensan sa imong sadiri, maski diyang abogado, kaya kong depensan sa diri ko. Diba? Pero kay po, may abogado ka. Makuha kang abogado, magastos ka po, madepensa. Maski dahil man magtaryon po yung kaso kontra sa imo, ang problema saan ka makuha ng panggastos ka? Mahalon ba ang abogado? Tapos, kung kinasuhan ka sa cyber libel, kinasuhan ka ba sa Davao o sa Cebu, magduduman ka. Magduduman ka po tabi, tamahampang ka sana po. Diba? So, minabuil ta naman si Nestor Kagitla, may report. DWGO Live Report. High grade na marijuana na mula sa Arizona, United States na nagkakalaga ng 1.663 million pesos na harang ng BOC Port of Clark. Nestor Kagitla, may report. Nestor, kamin. Alinsunod sa pinaigting na kampanya laban sa droga sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na harang ng Bureau of Customs Port of Clark ang isang kargamento na naglalaman ng 1,098 gramo ng high-grade marijuana at 10 peraso ng cannabis-infused disposable vapors na may halagang 1.663 million. Ang parsela na dineklara bilang tub shower faucet set ay mula sa Arizona, United States at patungo sa Quezon City na naplag ito sa pamamagitan ng profiling at x-ray scanning ng x-ray inspection project ng BOC matapos magbunyag ang mga kahinahinalang larawan.
Ang customs examiner ay nagsagawa ng physical na pagsusuri sa kargamento kung saan nakita ang isang itim na vacuum sealed na plastic bag na naglalaman ng 30 disposable vape pen. 10 dito ay nakumpirma na cannabis infused, 3 transparent plastic packs na naglalaman ng mga tuyong dahon ng fruiting top na pinaghihinalang high-grade marijuana ang natagpo ang nakatago sa loob ng parsela. Isang warrant of seizure and detention ang inilabas laban sa shipment dahil sa paglabag sa Section 118G, Section 119D at Section 1113 Paragraph FI at L ng Republic Act 10863 ng Custom Modernization and Tariff Act kaugnay ng Republic Act 9165. Pinuri ni Customs Commissioner Bienvenido Bien Rubio ang operasyon na muling pinagtitibay ang pangako ng BOC sa pagpapatupad ng intelligence-led interagency collaboration at pag-iingat ng mamayang Pilipino mula sa mga pinagbabawal na gamot alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa bagong Pilipinas na walang droga at ligtas. Mula sa Bureau of Customs, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat, Manong Mister. DWGO Live Report. One, two, three, let's go! Alright, sige. So, balik na kita digdi sa programa. Ngonya na pagkaagang ini. Kung na kita nin 4 minutos o 3 minutos antes mag alas 7. Nin pagkaaga. Pag alas 7 man, ang mga darakulang bareta digdi po sa Radyo Pilipino asin man sa 1FM. Sige. So, anyway, dakulon ko niya ng mga fake account. Iyo ang pangraratak sa mga kandidato. Siring man sa nakasimple kay ni natata magtutubod ka mo na aram nindo po na fake account yan. Simple man sa nan argumento dahil nga ni po nakapabisto kan sa indang sa diri, paano titiwalaan basta-basta yan. Iyo po iyo po yan ang laban ta ha. Dahil paparayain na nindo yan. Kadakol-dakol kaya. Kadakol-dakol yung ano yan. Magabat ano. Maski duman sa ano yan. Maski duman po tabi sa duman baga sa ano ini maski sain po an grabing fake account. Di ba? Simple man sana po yan. Tabi. Anyway, paano ta lalabanan? Paano ta yan lalabanan po na fake account na yan? Tapos din, naka mo magpara trubod-tubod kan kuan. Dahil na pagpara trubod-tubod po tabi kan ining inaapod niya tong kuan. Mga suro-sorbi dyan. Primero, alimbawa, ako nagsorbi, sisiyan mga friend ko. Sisiyan mga friend ko. Iyo man yan Walang kamalasi. Iyo. Okay. Anyway, mapaaram naman ako digdi sa programa gayon. Rotyan, DWRL, Barita Alas 7 ha.